Kasi na lagi makaya dyan. Ang Rosie may sayong dire. Hangga sa unahan oy. Dito pilay. Ay ko. Awa sila. Naglalo nila tatlo ka bulto. Ganun na niya. Okay na lang. Oh, hindi na. Diba? Nagani daw gamay din. Okay, sir. Mami sa unahan. Ito, dengan parang na dia. Dapat magulit pa. Ulit,
dyan ang bukid doon. Sila Papa. Ayan. Okay. Wala may? Wala siguro may? Oh. Parang bukid sila. Naka-record eh. Bukid lang tayo rin gamay ito eh. Oh my God. Ay, nako. Tara. Okay. Hindi ka kaya yung motor. Tingnan ko, ting. Kaya ka? Hindi ka kayo gano'n. Kira ka? Hindi ka kaya ang motor? Magaligo.